ba ako, boss? Ano? Pwede na tayo maglakad. Oh, hindi kakayanin eh. Kasi tignan mo naman. Mataas pa yung alin natin. Oh, pwede na ako maglakad. Walang problema. Kasi tignan niyo naman. Yung ano, yan. Ganun siya mataas. Ayan. Tumataas na kami guys. Ayan, bakit na naman kayo? Iwan mo kakayanin yung motor namin. Wow, mahihirapan ata kami. O, ayan na. Ayan na guys. Ayan na. Dito na kami. Dito na yung aming pupuntahan. Dito sa Dakatanog.
social. Oh my God! Wow! Nakakagutom. And, magkikisali ka din sa amin. Gusto mo mag-eat? At tinibigyan niya kami kasi kumakain kami. Ayan. Ay, kainin mo. Meow meow. Busy. Ayan, gutom. Papain ako ng spaghetti. Gusto niyang, humingi. Ayan. Sige, sige. Gusto mo pa? Ayan, hinabot na kami ng gabi. Mag-aalas 6 na. So, andito pa rin kami dito sa Daang Katutubo. Tingin kami dito mga alas 4, di ba? Alas 4 kami nandito. Tapos ngayon is 6 kasi kanina kumain kami. Ayan. So, pwede din magdala ng food o kaya ay may tindahan naman dito na pwedeng bilhin. Ayan. And then, ayun, 20 pesos lang yung entrance fee nila dito, adult and kids. Ayan. Meron din silang dito. Pwede din mag-stay night. Ay, stay night. May kubo-kubo sila. Yung mga gustong mag-stay dito sa Daan Katutubo. Ano ba ng pangalan ba nito? Hindi naman Daan Katutubo to, pero anong pangalan ng pasyalan na to? Hindi ko natanong. Hindi ko natanong ano. Basta Daan Katutubo lang to. Lang. Ko na siya natanong kasi second time ko nang pumunta dito pero hindi ko pa rin alam kung anong pangalan nito. Ang ganda kasi panoorin yung sunset, yung paglubog ng araw. Kaya hapon masarap magbiyahe kasi malamig, di siya mainit, unlike sa tanghali mainit. So yun. So iniintay ko talaga yung paglubog ng araw dito kasi ang ganda.